Saka ako lang nga tao eh. Ang pay may sa oras atin kami, katain. Okay. Nakita kita, pinag-isim-isim man ta. Pilasag ta ba tilog mo? Grace, at ti asaw ni Emma, nagtarakay mo gayam, naggantayo ni Bakay. Nagpudaw pa, so na nagnisit. Hindi nagtal na tayo. Pasungal nga ko kanya mga cellphone ko. Pamit ka din sa'yo. Kanina ibibay. Mati siya nag-allergy, Andres. Yan, Joe. Tapos sumurot kamay. Naus na kumoy. Among lagod ng mali adi. Siguro mo, mate. Mati mo nag-share mi din na. Kanina ka dati nga bibay. Kamu kanino aja. Nagubot ka manahin. Made, hindi kira ka kamamaw. Di pa kamaon. Nandiyan to ti dabaga mo, kamamuno aja. Basta Tapos mati mamaw. sa sumurtak lang yung subli may bibay. Sabayo ah. Hindi ka pa nagtinaw. Pinagyapanan nyo nga tayo bibidira ba ay? Radjay, yaw nang joji balayda. Tarak na nakanaw. Di ba yung bagamit dira ba yung subliyaw? Masayang kanu ji bibi, Andres. Oo, kisi sabayo kit day. Umuwi lang ako nagrigatig tarakunan tapos nakawin nyo pa ay. Bayam, Andres, katungtong nandiyaw, tay subli na. Nadirabiyo pa yung kumain sublay. Hindi ako mapaproblemahan niya. Makadamdama, ay king kanya, napanibarang kaya yun. Siya ba, Andres, isublay, takaw ka nandiyaw. Okay. Baga mata ah. Kasi mga rod, matitipagbagay. Ilad ko mamabait. Ay. Pwede ka na ka, boy. Nakabudpudot, naka-jacket ka. Tinamahan nga rod, boy. Ano? Niluto na dinalatan? Ah, nakabulos, boy. What? Lipatak nga kinaluban na di timba. Anak lang style mo lang ate jacket. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Lipatak nga kinaluban na di timba. Anak lang style mo lang ate jacket. Tangamin, hindi na dumaki. Wala nakabudpudot. Naka-jacket. Sinamahan ka mag- Ay, narbisang ka ni Rabi eh. Dapat ata pag mong turo, chat mo to ba ito? Kasla siya, kita mo na yun, nagpigsalat na tibagbagay. Shot nga yung pagbagam. Madilang artirik na ako. Arak man ta, iritom kanya ako. Saka ako lang nga tao eh. Ang pay may sa oras atin kami, katain. Okay. Nakita kita, pinag-isim-isim man ta. Pilasag ta ba tilog mo? Grace, at ti asaw ni Emma, nagtarakay mo gayam, naggantayo ni Bakay. Nagpudaw pa, so na nagnisit. Hindi nagtal na tayo. Pasungal nga ko kanya mga cellphone ko. Kuya Andres, tawag ka ni ate. Bakit daw? Ano? Isim-isim man na. May sakit ka na kasi, lumalabas ka pa. Nag-aalala tuloy yung tao sa'yo. Wala to. Malakas ako. Malayo sa balon-balunan at atay-atay ko to. Pag ito nagkasakit, ewan ko lang. Umuwi ka na kuya para makapagpahinga ka na sa bahay. Oo nga, Bilas. Umuwi ka na. Huwag mo ako tinatawag-tawag na bilas-bilas. Bilasin ko yung mukha mo eh. Muwi na kayo! Bilas na kakanaw. Kaya tatawa ka. Hindi ko mong tangiwa mo. Sige. Isa. Huwag mo na din Dua. niya. Isa dan.
Tatay ka ba ya? Taka na second demotion. Kalagi na di bibay, may sumbiyo diging kanyan. Boss, kamusta ka na? Boss, bagbagam. Huwag mo nga akong tinatawag na boss. Hindi ko bagay. Ito, pwede pa. Bosabos. Pasya mong nakita mo ba? Sukat na ka lang ka. Hindi kagtal na. Kahit mga lumnik na pagtugtugawam. Ano Kuya Andres? Uuwi ka ba? Kanina pa naghihintay si ate doon. Mamaya ako uwi. Muna na kayo. Dito muna ako. Na, mami, hayaan mo na si Bilas. Matanda na yan. Sige, boss. Busa, boss. Bye-bye. Tandaan. Hindi siya banat ko eh. Hindi banda ka lang busabos. Nakarangit ka pa. Tatlo talaga tama mo. Oh, kakano. Napala ka ko ay mintaw. Dalang artiyan anay mo. Kahit ko lang magtambay. Nagila da lang awa. Nalalagkap sa. Dapat kay garaw-garaw ko di pagbagay. Kapamigsaak. Eh, talaga nga agkapsot ka, ano. Paka-oredaan anayim, kaya alamit nga may. Kinangay karat. Siyempre kalangatang ka. Kamay may tajay. Okay sa pam tatay ka pa ya. Sige, tatay ka pa ya. Alam siguro makikita di buyab mo. Takay man lang na yun. Ano, di bagbagam na tayo dimsay? Sige, ulit naman, tata. Nawala pagbagak. Dahil bagam di sumampit ta kay. Ulit tayo. Kaya mo kisayan tata, bungal mo. Wala ka din ibaakan, di ka lang maangawin. Luk-lukong ka lang. Nagwapo ka pa ka. Talaga dimsay, gwapo ak. Uy, nagwapo ka korni. Hatrab ka man, ko naman. Yung madi nga kapat pati ta isim mo kan eh. Luklukin na sa. Madi, lagi bagbagak talaga pay-paysaw. Talaga? Gwapo nak. Siya nga min, nawantiwalak ti bagbagik eh. Sugam talalawan da ka, takista ka. Dapat napiksa ti self-confidence mo. Ha? Self-confidence? Baka self-confidence si bagbagam. Unwan, suwajay, nabululak lang ka. Pangalak nga rin ti self-confidence. Magata nga jay. Talong ka mo, mati magagata nga jay. Adi sarili ma jay. Sug! Ay, naradya sarili ko laji ya. Apa yung hordang ang sigin na, kinang ang sigpet at churam. Siyempre, damat ti self-confidence ko. Sige nga Rod, nagkadwa kayo ta self-confidence mo. Damay papanak. Sayang tigwapo na dyan. Ang ti self-confidence na.